Good morning po sa ating lahat and welcome to another webinar series. Ah, Sige po, papasok lang po yung mga ibang tao. Let's wait for uh, some participants po na ina-admit pa lang. And to our Facebook Live, good morning po sa atin. Ayan, paki-share na lang din po. All right, I guess we're ready to start. Good morning again and welcome to another OSH webinar series. And our topic for today is uh, mental health in the workplace. And before we start, let's start with a prayer. Father God, we praise and thank you for gathering us today. Thank you for all the blessings you continue to give us every day. We ask you to bless our speaker so that they would be able to share their knowledge and bring their expertise to the participants. Bless all the participants so that they would be able to comprehend the information from this webinar and that they may use it to make their workplaces safe and healthy. We ask for your protection and guidance for all of us and for the Filipino nation. This we ask in the mighty name of your Son, Jesus Christ. Amen. And let's stand for our national anthem. And now, let's hear a welcome remarks from our OIC Deputy Executive Director, Sir German D. Esser Jr. Good morning po, sir. Thank you very much, Paul. At magandang umaga po sa ating lahat. Thank you very much for joining us today for another webinar. Last week po ay nakadalawang webinar tayo about we discussed personal protective equipment or PPE at ang drug-free workplace. And today we will tackle the Mental Health Act, its salient provisions, and guidelines for implementation in the private sector. Taong 2017 po, nung maisabatas ang Mental Health Act, nakalob dito ang mga provision tungkol sa pangangalaga sa paghatid ng mga mental health services para sa mga manggagawa at ang pagprotekta sa karapatan ng mga manggagawang may mga mental health conditions. Ang pagtugon po sa mental health concerns ay hindi lamang responsibilidad ng apektadong individual o ng kanyang pamilya
o maging ng komunidad na kanyang kinabibilangan. Ito po ay isang international concern that deserve appropriate attention. Ayon po sa World Health Organization Mental Health Report published in June 2022, out of the 1 billion people living with the sort of mental disorder in 2019, 15% ay working age adults na naka-experience ng mental disorder. Lumalabas po sa nasabing pag-aaral na mas pinapalala ng trabaho o lugar ng trabaho ang mga tinatawag natin na societal issues na nakakaapekto sa mental health gaya ng diskriminasyon at hindi pagkakapantay-pantay. At kabilang sa madalas ireklamo sa lugar pagawaan ay ang tinatawag natin na bullying at psychological violence na nagkakaroon ng hindi magandang epekto sa mental health ng mga manggagawa. Pero sa kabila po ng realidad na ito ay nananatiling parang hindi katanggap-tanggap o tabu ang mga diskusyon tungkol sa mental health hindi lang po sa Pilipinas kundi maging sa buong mundo. Ang dinagdag din po ng World Health Organization na an estimated 12 billion workdays are lost annually due to depression and anxiety, costing the global economy nearly $1 trillion. The figures in studies such as this are alarming, especially considering that mental health condition can be equally, if not more, debilitating than physical health conditions. Para po sa karamihan sa atin, malaking bagay o malaking oras ng buhay natin ang ginugugol natin sa trabaho. Kung kaya't napakahalaga na ang kaligtasan at kalusugan natin ay nagagarantya sa ating mga lugar pagawaan. Dapat walang diskriminasyon, walang stigma at walang panghusga. Sa mga inisyatibo ng OSHE gaya nito, nais naming palawakin ang kaalaman ng publiko tungkol sa mental health. Kumilos tungo sa paglikha, cultural prevention sa ating mga lugar pagawaan at tumulong sa pagpalakas ng suporta at proteksyon sa mga kapwa nating mga gagawa na may mga mental health condition. Maging instrument sana ang bawat isa sa atin ng pagkakapantay-pantay at positibong pagbabago sa lugar pagawaan. Maraming salamat po at muli magandang umaga sa ating lahat. Back to you, Paul. Thank you po, sir, for that wonderful message. And for our participants, may we please rename our Zoom display name to this format, agency and organization, then dash our name. For the example, nandiyan po sa baba. And may we ask, of course, your microphone will be muted by default, and there will be an allotted time for Q&A, and certificates and a copy of the presentation will be sent via email to those who will accomplish the evaluation form at the end of the session. This will also serve as your attendance. And for our frequently asked question, is this webinar free? Yes po. Free po yung ating webinar. Number 2, will there be an electronic certificate? Yes po. Meron po tayong electronic certificate. We will send it via email. So, dapat po matapos natin yung evaluation para magkaroon po tayo ng certificate. And number 3, why is the registration on Zoom closed already? Can we still join the webinar? Yes po, kahit full na po yung Zoom natin, pwede po tayong mag-join sa webinar sa ating Facebook Live. And number 4, can the unemployed join the webinar? Yes po, pwede pong
mag-join kahit sino. Number 5, I am watching via Facebook Live. Can I still receive an e-certificate? Yes po. Pwede po tayo makaka-receive po tayo lahat ng e-certificate as long as matapos po natin yung evaluation form. And evaluation form po ay ipopost po yan sa comment section sa Facebook and even po dito sa Zoom. And number 6, is there a deadline for the submission of the evaluation form? Yes po, hanggang 2 p.m. Hanggang 2 p.m. lang po ang ating evaluation form. So, and number 7, will I be given a copy of the presentation? Yes po. Pag sinend na po yung certificate, may kasama na po yung presentation. Next. Ayan. So, ito na tayo sa topic natin, mental health in the workplace. And let's welcome Doc Reynold M. Santa Ana. Doc, morning po. Hello, good morning, Paul. Good morning, everyone. Can you hear me? Yes po, Doc. Okay po Naririnig yung po audio. namin kayo. Sige. So, I can share my screen. Ayan. Paul, can you see my slide? Yes po. Nakikita po. Pero, malinaw po yung aking audio, right? Yes po, Doc. Malinaw na Okay. malinaw po. So, magandang araw sa inyo, sa mga participants natin sa Zoom at sa Facebook, no? Ngayon ay i-discuss natin yung sa isa sa webinar series natin, yung ating mental health in the workplace. So for our objectives, yung pag-uusapan natin ngayong umaga, i-discuss natin yung ating mental health. Parang basic concepts of mental health and yung kanyang causes, no? Mga signs na maaaring merong mental health condition yung ating kasamahan sa trabaho. Then, we will also discuss yung ating legal basis, no? Yung ating dahilan. Bakit ba kailangan na magkaroon tayo ng programa at polisiya sa mental health sa ating mga workplaces? Ito yon. And also, yung pinaka-exciting, no? Yung ating tips and strategies to be mentally healthy. Yan yung ating mga sariling paraan para maging malusog tayo sa ating kaisipan. So, to start with, ito po yung ating definition ng health and mental health, no? Galing po yan ng World Health Organization. So, by definition ng health this is a state of complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease or infirmity. While mental health, this is defined also by World Health Organization as a state of well-being in which the individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively and fruitfully, and is able to make a contribution to his or her community. So take note yung mga naka-red na mga words natin, no? Sa definition ng ating mental health as defined by the World Health Organization. This is a state of well-being. So, well-being. Pag sinabing well-being, lahat ng aspeto ng ating pagiging tao. Hindi lang limited ito sa mental aspect, no? Andyan na rin yung spiritual, moral, economic, physical, of course, financial, yan din. So lahat ng aspeto ng pagiging tao, ito yung sinasabi natin na well-being. Next, in which the individual realizes his or her own abilities.
realizes his or her own abilities. Sa atin, tanong ko sa inyo, gaano natin kilala ang sarili natin? Alam natin dito, based dito, realizes his or her own abilities. Alam natin kung ano yung ating kaya nating gawin. Yung mga skills natin, yung ating talents, no? Ano yung mga kaya nating gawin at nagagawa, no? At yung mga napag-aralan din natin na kaya na nating gawin, no? Kilala natin yung sarili natin. Alam natin kung ano yung mga talents and skills natin. Pero at the same time, nakilala natin yung ating sarili sa pagkilala sa ating mga capabilities. Alam din natin kung ano yung ating mga limitations. Kung alam natin kung ano yung kaya nating gawin, alam din natin yung mga kung hanggang saan lang tayo. Yung mga hindi na pa natin nagagawa. Okay. Yan yung part ng a mentally healthy individual, kilala niya yung kanyang sarili, its capabilities and limitations. No? Next, can cope with the normal stresses of life. Dito sa pag sa ating mga buhay, di ba? Meron tayong mga life stresses. May mga times na meron tayong pinagdadaanan, yon. And a mentally healthy individual, nakaka-recover, nakakabalik ulit doon sa pagiging sa pinagdaanan niya. Nakakabangon ulit siya sa pagkakadapa niya. And dito, nakaka-move on din yung mga individuals na mentally healthy. Next, can work productively and fruitfully and is able to make a contribution to his or her community. So sa atin, ano ba yung mga roles natin, di ba? May kanya-kanya tayong trabaho, meron kanyang mga roles sa company, yan. Ano ba yung aking mga ginagawa na nakakaambag sa society? Diba? A mentally healthy individual, marami siyang nagagawang productive. Marami siyang output na nade-deliver. Doon sa mga output na nade-deliver natin at sa mga productive na mga nagagawa natin sa workplace, sa community, yan yung ating ambag. No? Yan yung ating contribution for the betterment of society. So yan po yung holistic definition natin ng mental health. So for the situationer, sinasabi sa DOH, no, ang global burden of disease ay 450 million. Meron tayo sa buong mundo nito with mental and behavioral disorders. And sa atin naman, 3.6 million Filipinos nagsasuffer ng tinatawag na MNS. Yung M, mental, yung N, neurological, and yung S ay substance use disorder. So collectively, they are called itong MNS na conditions, no? Mental, neurological, and substance use, no? Hindi kasi natin mapaghihiwalay yung substance use, no, sa neurological disorders kasi kadugtong nito at very much related ito sa mental health. Okay? Dito naman, sinasabi rito na for every 100,000 Filipinos, meron lang less than one. Hindi nga isa eh. Less than one pa na mental health professionals natin. No? So, ito yung proportion, di ba? Kung naisip nyo, ito, kahit isa, isipin mo sa mental health professional, dapat matugunan niya yung 100,000 Pilipino, di ba? Para lang ma-address yung mental health concern ng 100,000 Filipinos. So you see, very disproportionate yung ating ratio ng professional sa population natin. Paano kaya kung nagkaroon ng
mga mental health concern itong mga 100,000 na ito, di ba? Hindi matutugunan niya ng isa lang na mental health professionals, no? Kaya ine-emphasize talaga natin dito ay prevention, no? Kasi yun, hindi naman natin kayang-kaya nating gawin yun, no? Lahat tayo kaya nating gawin yung prevention, no? Mga preventive measures na i-discuss natin mamaya sa last part ng ating presentation, no? So, yun, pag prevention, hindi natin hinahayaang mag-develop ng mental health conditions yung mga kasama natin sa trabaho o maging tayo rin, di ba? Yun yung mahalaga, no? Hindi na dapat nating hahayaan na umabot sa ganoong mag-develop ng mental health condition yung mga kasama natin. Okay? Dito naman, meron kasi tayong hotline. Ang National Center for Mental Health, meron siyang hotline, no, na pwede nating tawagan kapag nagkakaroon tayo ng mga mental health concern, no. Yan. Nung before pandemic, mga they're averaging 80 calls a month, no. But nung nagkaroon ng pandemya, umabot, no, from 80 to 400 calls ang tawag ng NCMH, no, dito sa hotline na ito. So, what does it tell you? Diba? Tumaas talaga nung pandemic ang mga mental health concerns ng mga tao. Kung dito 400 calls a month lang yung nakakausap at naa-attendan or I mean recorded na mga calls ng um, hotline na ito. How much more kaya? Isipin nyo yung mga nagtatry na mag-attend pero hindi sila nakakausap, no? Hindi naka-get through yung kanilang tawag, no? Yan. So, mas marami pa yun. And doon, how much more din kaya na yung mga merong mental health condition na hindi alam na merong hotline. And how much more din yung mga taong may mental health condition na walang means na tumawag dito. Wala silang pantawag, wala silang phone, or walang access dito sa hotline na ito. Diba? So parang lumalabas na tip of the iceberg lang itong 400 na ito. No? Pero there's something more to it. No? Mas marami pa yan. No? Ito lang kasi yung recorded, no? And documented dun sa hotline. So, 8 in every 100,000 Filipinos committed suicide, and 30% reported that someone in their household had developed signs of mental. So, kahit hindi lang ito limited sa ating workplaces, no, pati sa community, pati maging sa ating mga tahanan din, no, at yung mga mahal natin sa buhay, no, prone din at risk din po sila for mental health conditions. No? Hindi lang din tayo at risk. No? Lahat tayo at risk for mental health conditions. Ito na po yung definition ng mental health. Pinakasimple. According to DOH, mental health are conditions that affect a person's thinking, emotions, and behavior. So, tatlo lang yung tatandaan nyo ang naapektuhan pag mental health. Yung kanyang pag-iisip, yung kanyang emosyon, at yung kanyang pagkilos. So, yun yun, no? Pwedeng maaaring kombinasyon ng tatlo, pwedeng yung kombinasyon ng dalawa. Basta, yung tatlo ay yung sa napapaloob sa mental health ay yung conditions that affect a person's, tandaan nyo, yung thinking, emotion, and behavior. Okay, so yan. Ito, tatanong ko sana sa inyo pero isipin nyo na lang sa inyong mga sariling workstations, no, saka Zoom accounts, no. Sa inyo, ano ba yung mga dahilan? Bakit kayo nai-stress, di ba? Yan. Isipin nyo, lahat ng dahilan na ikinai-stress ninyo sa work, no, na may kinalaman sa trabaho. Iisipin nyo siya. Mamaya, i-discuss natin ito. Ito na po yung next
slide. Ano ba yung stress? So, malamang marami ka na kayong naiisip na dahilan bakit kayo nai-stress sa trabaho. Pero ang stress, by definition, dito sa slide na ito, ay yung harmful physical and emotional responses caused by an imbalance between perceived demands and perceived resources and abilities of individuals to cope with those demands. Nakalagay dito, magkakaroon daw ng stress kapag mas malakas or mas mataas yung pressure kaysa doon sa resource. Kaya nga siya imbalance mo kasi mas mataas yung pressure kaysa doon sa resource. Ano ba yung tinatawag na pressure? Yung pressure ay yung perceived demands. Yung mga hinihingi sa atin sa trabaho. Yung mga ine-expect sa atin sa trabaho. Yan yung demand. Okay? Yan. Pag may report, ano ba yung demand sa report? Ang demand sa report, kailangan matapos natin yung report. Di ba? Kasi yun yung output natin. Ano pa yung demand doon sa report? Yung deadline. Kung kailan mo isasubmit yung report. Mas mataas ang demand mo kung yung report na pinapasubmit sa iyo ay bukas na. Di ba? Compared mo doon sa pinapasubmit sa inyong output 1 week after or 1 month after. Diba? So, yun yung demand natin. So, mas konti lang yung time, mas mataas yung demand in terms of doon sa submission ng report. No? Tapos, yung mga reports natin, depende rin yun kung yung sa mga workloads natin. Hindi lang naman yun yung ating mga ginagawa. At marami pa rin tayong mga activities sa work, no? That entails completion ng ating job or yung tasks, no? Yan. Yun yung ating demand. How about yung perceived resources and abilities or itong resource na ito? Ito, yung resource are your yung mga talents nyo, yung mga skills ninyo, yung mga abilities ninyo and capabilities para magawa yung trabaho nyo. Para makompleto nyo yung work ninyo. Para matapos nyo yung reports ninyo. Lahat ng mga gamit, equipment, talent nyo, yung dunong ninyo, gamitin yung equipment na yon, yan ang resource natin. So, for example, sa report, ano ba ang resource natin para matapos natin yung trabaho or magawa natin yung report? Yung computer, pwede. Yung equipment na yon, di ba? Kasi yun yung kailangan din natin para matapos yung report. Yung parang word processor, ayan, para doon natin itatype yung report. Yan, yung computer kailangan natin. Yung skills din natin sa pagtatype, yung skill din natin na gumamit ng computer, yun yung mga essentials natin para makagawa tayo ng report. Yan yung resources natin, no? Na mga ginagawa natin at mga ginagamit natin. Pati na rin yung mga abilidad ninyo kung paano kayo gumawa, no? Kung mabilis kayo mag-type, kung magaling kayong mag-MS Word, kung mas madiskarte kayo kung para mas mapabilis yung trabaho, imbis na itatype ninyo, yung mga iba cut paste, copy paste, yung mga ganong mga skills natin, no? Para maging mabilis at makumpleto yung ating trabaho. So, yan yun, no? Yung nagkakaroon ng stress kapag nagkaroon nga ng imbalance in which mas malaki yung hinihingi sa atin kaysa doon sa ating mga limitations, kumbaga, or mga resources na limited. Yun yun. Okay. I guess marami na sa atin na nakapag-BOSH na, no, yung basic occupational safety and health, and majority sa inyo alam niyo na and very much aware sa mga health hazards natin. Doon sa health hazards natin,
Alam niyo naman yun na meron tayong physical, chemical, biological, saka ergonomic hazards. Ano ba yung mga nagdudugtong, ano ba yung mga kinalaman ng mental health doon sa hazards? Kasi ang nagli-link sa atin with the hazard sa mental health ay yung psychological hazard or psychosocial hazards din. Pero nasaan ba yung psychosocial hazards nito? They belong under ergonomic hazards, di ba? Pero pag nabasa nyo sa mga libro, apat yung hazards, tapos yung ibang mga references natin, mababasa nyo, nahiwalay. Kumbaga, ito yung panglimang hazard, health hazards natin, yung psychosocial hazards. Pero kung apat lang yung nakikita nyo sa references, under ergonomic po, yung psychosocial hazards. So, andito as yung mga dahilan no ng mga naka-identify dito yung psychosocial hazards natin no. Na-categorize pa siya into content and context of work. So dito sa work environment, ano bang nakalagay dito? Siyempre doon sa more on equipment ito no. Doon sa mga resources natin, mga gamit natin. Kapag kunyari nagpe-present tayo, nag-bog down yung yung computer natin, tapos yung projector hindi natin ma-operate, ayaw mag-on, no? Pumutok pala yung bulb, no? So, yun yung mga sources ng ating mga stress, no? Tapos yung PowerPoint natin hindi natin makita or nabura pala nung nagpe-present ka na. So, yan yun, no? Sa work environment and work equipment. Tapos, ano pa, sa work environment, kapag siguro, kapag madumi, maingay, maalikabok yung ating work environment, no? Siyempre, it will produce stress sa atin, no? And it will affect yung ating psychological aspect, di ba? Hindi tayo makakatrabaho at makaka-focus ng maayos kung hindi maganda yung working environment din natin, di ba? Next, yung ating task design, no? Ito yung mga sunod-sunod na trabaho, perhaps like may kinalaman ito sa workload and workplace, no? Pero dito, ano ba yung ating job description, di ba? Kumbaga sa task. Ano yung specific task na naka-assign sa inyo? Ano ba yung mga ine-expect na task na kailangan ninyo gawin? Task design, for example, sa manufacturing industry, nasa assembly line, no? Kunyari sa sardinas. Nakapwesto ka doon, nasa assembly line ka. Ikaw yung, nandyan yung mga umuusog na lata na walang laman. Ikaw yung maglalagay ng 3 pirasong sardinas doon sa loob ng lata. Yun yung isang specific na task doon sa assembly line, di ba? So, yun yung mga specific task natin. Kung yun, sunod-sunod ba yung inyong ano, or pag buong araw ba na yun inyong gagawin? Yun. Ang iba naman, hinahati, lumilipat sila or nagro-rotate yung mga workers sa assembly line, no? Sila naman after 1 hour or 2 hours, iba naman yung assignment sa kanilang assembly, no? Nagre-repack naman sila. O kaya naglalagay ng label sa lata. Yun yung task design na tinatawag natin. Workload, work pace. Yeah, more or less may idea na kayo sa workload, no? Siyempre, kapag mataas ang workload natin, sunod-sunod ang assignment, ang bigay ng task at mga assignment, no? Yung parang walang interval, kada oras merong task, no, na ina-assign, no. So workload, no, masyadong mataas yung workload at mabilis yung work pace natin. Yan. So meron kang binigay sa iyo na task na report, kailangan mong ayusin, tapos meron ka na namang meeting mamayang hapon, yung mga ganon, no.
paano mo kaya ima-manage yung time ninyo, no, na magawa at ma-attendan yung mga assigned na tasks na binigay sa atin? Yan. Ito rin, yung time pressure na tinatawag, di ba? Time pressure kung yung limited time lang yung binigay sa atin, di ba? Kasi kunyari, may meeting ka ng hapon, may task na binigay sa'yo ng umaga, kailangan mong masubmit yun before ka mag-meeting. So, syempre, ang taas ng pressure noon. Yun lang yung time na natitira sa iyo para makumpleto mo yung task ninyo, di ba? So, yan. Work schedule, andito yung, under nito yung shift work natin. Anong oras ba tayo nagtatrabaho? 8 to 5 ba? Yung pang-araw ba? Yung office na usual na Monday to Friday, 8 to 5. Yung iba, may shift. Like sa healthcare, yan. Yung mga nurses natin, ano ba yung usual shift ng mga nurses natin? 6 to 2, 2 to 10, tapos 10 to 6, di ba? AM, PM, tapos night. Yan. Usually. Sa BPOs din, mga night shift, di ba? Mga 10 to 6 din yung iba. Yan. Yung iba pang gabi talaga. So, yan din yung mga nakaka-apekto sa ating psychosocial hazards. Tapos dito, next, organizational culture and function. Yung mga social support natin, yung mga communication, yung mga dynamics natin sa loob ng trabaho, yung mga pakikitungo natin, yan, ito yon. No? Tapos yung role natin sa organization, ano ba yung inyong job description? Ano ba yung in-applyan ninyo na posisyon sa company? Diba? Ano ba ako? Safety officer ba ako or OH nurse? Or 'di ba yung mga slash natin, safety officer slash HR slash a nurse slash first aider. Ayan, yan yung mga multiple roles na nagpapataas ng ng stress natin, no? Yan, at nagpapataas ng risk natin in developing yung mga psychosocial hazards nito. Career development, eto lagi nating sinasabi, no, na we are overworked tapos underpaid. Yung parang kulang para talaga yung ating sweldo doon sa trabaho natin. Na feel natin talaga na hindi tayo compensated ng tama. So, yan yun. Tapos yung iba, at least meron tayong work, no? Sumusweldo tayo, kinsenas at katapusan. Paano yung mga workers na arawan naman na nagtatrabaho? Paano yung mga workers na magkakaroon lang sila ng kita kapag nagtrabaho sila? No work, no pay. Yan yung nandito sa under career development din natin. Tapos decision latitude and control, yung ating control yun dito sa trabaho. Yun yung this is what pertains to yung sa control. Yung diskarte natin kung paano natin gagawin at tatapusin yung trabaho natin. Pag sinabi ng boss natin na ito yung trabaho mo, tapos binigay sa iyo yung steps kung ano yung dapat gawin in detail. Step 1, ito muna. Step 2, ito susunod. No? Hindi ka pwedeng mag-step 2 kapag hindi mo pa nagawa yung step 1. So, ibig sabihin, sinabi na sa iyo nung boss mo kung ano yung talagang specific na gagawin para makumpleto ang trabaho na inassign sa iyo. So, wala kang control kasi susundin mo lang yung gagawin nun, yung sinabi nung boss mo, di ba? So, wala kang control para or wala kang sarili mong diskarte para magawa mo yun. Kasi strictly, yun yung susundin mo. So, unlike doon sa binigay sa iyo na task o maggawa ka ng report or present ka, bahala ka na kung anong gusto mong gawin, no? Diskarte mo na yon kung paano mo gawin yung presentation mo, paano mo gawin yung report mo, diskarte mo na yun. No?
Yan yung may control ka sa trabaho mo na meron kang strategy kung paano mo makukumpleto yun ng mas mabilis, di ba? Base sa iyong resources, no? Skills, abilities, and other materials to complete your task. Yan din yun. Parang ikaw rin yung, nasa iyo din yung desisyon kung paano mo kukumpletuhin yung or tatapusin yung task na binigay sa'yo. Next, yung interpersonal relationships at work. No? Ayan, marami tayong mga ah, kailangan pakisamahan sa trabaho, di ba? Ang dami rin natin mga friends sa work, no? Na nakakasundo natin. Yung mga good vibes, di ba? Mga ka-vibes natin, tsaka chami-chami natin sa trabaho. No? Yan. Yan yung mga nakakatulong din yung mga friends natin sa trabaho. Yan. Pero dito, pag nagkaroon tayo rin ng mga conflicts no at work no tapos yung mga meron din naman tayong mga hindi ka vibes no doon sa mga workplace no at meron din na tayong mga kasama sa trabaho na feeling natin hindi natin makakasundo or iba yung ugali nila or iba lang yung way kung paano sila makipag-communicate pero sa kanila, normal yun. Kunyari, magsalita sila, parang galit. Pakiramdam natin na galit sila sa atin. Pero kung hindi natin sila kilala, ganun pala talaga siya magsalita. Yung mga ganun, no, na um, meron pa ring risk, no, na magkaroon tayo ng mga misunderstanding amongst our colleagues. Yan. So, nakakadagdag din yan ng stress, increasing yung risk din natin for psychosocial hazards natin. Okay? And last, itong homework interface. Before pandemic, yung the usual na meron tayong workplace na pinapasukan at pinagtatrabahuhan. Gigising tayo sa umaga, for example, morning shift, yung the usual na day na work. Gising tayo, prepare tayo ng work, tapos magliligo tayo, tapos pupunta tayo sa work, no? Tapos pag nakarating tayo doon, magta-time in na tayo. Kapag nag-time in tayo, yun na yung time na sinasabi natin sa sarili natin na eto na yung role natin kasi nasa trabaho na tayo. Kung ano yung job description natin, yun na yung ating hat na sinusuot kapag nasa trabaho tayo. And yun na rin yung ina-expect sa atin na role no, sa trabaho. After shift, kunyari hapon na, magta-time out na. So, uwi na from work, no? Then, uwi na sa bahay. Pagdating naman natin sa bahay, iba naman yan yung nag-i-indicate na iba na yung role natin. Kasi nasa bahay na tayo. Pwedeng role natin ay husband, wife, relative, friend din sa bahay, ayan, pamangkin, kapatid, ayan, kung ano-ano na mga roles natin, no. Meron tayo distinct, no, very distinct yung ating work interface saka home interface. Kumbaga, yung working environment natin ay well-defined as ganon din sa ating home environment. Pero respectively, meron tayong mga roles doon no, na job description natin kung ano yung ating trabaho, position, tapos sa bahay, kung ano man role natin sa household. No. Nung nagkaroon ng pandemic, and we are forced to stay at home, kailangan nating magtrabaho. So, yung work interface natin or yung work environment natin, yung work environment tapos yung home environment during pandemic nag-merge. So,
pinanganak yung ating work from home, di ba? So, nagsama yung dalawang environment. So, nagsama rin at nag-mix yung ating role sa trabaho at role sa bahay. So, yun yung nagpapataas din ng risk natin in developing stress and other mental health condition. Kasi kailangan nating i-juggle at i-manage yung dalawang roles or multiple roles rather doon sa dalawang environment na nagsama, which is yung home and work environment. Kumbaga, wala na tayong wala nang distinction yung trabaho at bahay. Kasi yung trabaho natin, nasa bahay na. Yun. And yung roles natin doon, respective roles natin, naghalop na rin. Okay. Yun. So, nakaka-stress din yun. So, yan po yung ating mga reasons, no, at mga conditions sa ating under psychosocial hazards. So, manifestations of stress, meron tayong mga psychological, behavioral. Alam nyo na yan, yung pagod, syempre, anxious, tensionado, irritable, kapag na-stress tayo. Ano bang mga reaction natin kapag na-stress tayo? So, more or less, ito yun, di ba? Minsan nalulungkot tayo, hindi tayo makafocus. Minsan bumababa yung ating confidence level, di ba? Yan. Tapos, ano naman yung inyong reaction kapag nai-stress kayo? Ano ba yung inyong mga ginagawa kapag nai-stress kayo? Dito, meron tayong mga reactions, no? Behavioral reactions or manifestations ng stress. Yung iba, nagyoyosi pag na-stress. Yung iba, umiinom. Yung iba, pag extreme, no? Nagdodroga. They resort to substance abuse. Yung iba, kung ano-ano na lang ang nagagawa na nakakasakit sa kasama nila. Diba? Yan. Tapos, syempre, yung mga relationship natin sa trabaho at sa pamilya, naapektuhan na rin. Yan. Minsan, nag-withdraw tayo, no? Socially withdraw, no? Gusto natin mapag-isa, dun lang ayaw natin makisocialize. At iba pa, lalo na rin ito, sleeping problems, pati appetite, no? Ang isang tao na nai-stress, minsan walang gana kumain, at minsan, kain ng kain naman. Yon yung isang senyales, no, na nai-stress tayo. Dahil dun sa mga reactions na napag-usapan natin at nabanggit under tong behavioral at iba pang mga naiisip ninyo na gawin at ginagawa kapag nai-stress kayo ay yan yung mga tinatawag nating coping mechanisms. I-identify nyo doon, no? Pero dito, sa slide na ito, more or less, itong smoking, alcohol, illicit drug use, impulsive emotional behavior, mga mga negative coping mechanisms. Yung mga reaction nyo ba o yung mga coping mechanisms nyo ba ay positive or negative? Ito ba yun? No? Identify nyo yung inyong mga coping mechanisms. And sana, dapat yung coping mechanisms natin ay more or less ay positive. Maging aware tayo doon sa ating mga reactions kapag na-stress tayo. Na dapat, kapag nag-react tayo, positively yung reaction natin sa stress. Okay. So we go now to doon sa legal basis natin. So yung mga dahilan, bakit ba tayo o bakit ba natin kailangan magkaroon ng pulisiya at programa sa mental health? Ito yon yung pinaka-batas natin, which is the Republic Act 11036 or yung ating Mental Health Act. So nakalagay dyan sa ating Republic Act under Chapter 5, Education, Promotion of Mental Health in Educational Institutions and in the Workplace. So, it is clearly indicated in Chapter 5 ng ating Republic Act 11036 na kailangan natin i-promote ang awareness,
i-educate natin ang mga tao, mga kasama natin sa trabaho. Andiyan yung workplace component ng chapter 2. So, under this chapter, sa section 26, sinasabi dyan yung mental health promotion and policies in the workplace. So, clearly stated dito under section 26 na dapat magkaroon tayo ng polisiya ng mental health sa ating workplaces. Ano bang objective nito? Bakit ba kailangan i-promote natin ang mental health sa workplace? So, ito yung apat na objectives. Siyempre, ipopromote natin, magkakaroon tayo ng mga learning sessions, mga increasing awareness, mga campaign natin para educate natin at sa mga increasing awareness and kaalaman about mental health. To raise awareness, tapos kapag alam na natin or maganda na yung kaalaman natin sa mental health, somehow, makokorek yung stigma. Dahil nauunawaan natin kung ano yung signs and symptoms ng mental health, naunawaan natin kung ano yung mga risk natin, yung mga red flags, ma-detect natin na ang isang kasama natin sa trabaho ay nagkakaroon na, meron ng mga senyales na nagkakaroon na at nade-develop na yung kanilang mental health conditions. Pag ganon, at least, maunawaan na natin kung ano yung pinagdadaanan ng mga kasama natin. At somehow, makokorek yung stigma and discrimination. Hindi na natin sila aapihin, pandidirihan, iiwasan. Instead, pag naunawaan na natin sila, tutulungan na natin sila. Matutulungan na natin sila. And sa intention na ganon, syempre, magpo-provide na tayo ng advice or support na magpakonsulta na sa mental health professional. At yung company ay tutulong din para maka-access yung isang worker sa mental health professional or any counselors or psychiatrists or other mental health professionals na pwede nilang dalhin at i-coordinate doon para sa treatment and psychosocial support. So, ginawa yan nasignan niya noong June 14, 2018. So, yung RA natin sa mental health or which is the mental health. Next, after ng RA, meron tayong implementing rules and regulations naman ating RA ng Mental Health Act. Dito kasi nakalagay dyan yung mga roles and responsibilities ng government agencies. In cascading this Republic Act doon sa kanilang mga respective mandates ng agency. CSC gumawa at kinontextualize nila kasi ang civil service ay ang mandate nila sa public, right? So, dinownload nila ito and kinontextualize sa public. Ganon din sa DOLE. Ang mandate naman sa DOLE ay sa private establishment and workplace. Thus, gumawa sila at dinownload nila ito with their respective mandates. So, sa civil service, yan, sabi ng RRR ng Republic Act, gawa kayo ng guidelines specific sa inyong agency and your mandate. So, civil service, gumawa ng Memorandum Circular Number 4, Series 2020, na about mental health program in the public sector. So, for the public, sa mga participants dito na nasa government, ito po yung ating legal basis. Yung civil service MC number 4, which is the mental health program in the public sector. So, dito sinasabi yung ng civil service, i-promote din natin yung mental health sa public offices,
Ayan. Gagawin natin na mentally healthy yung ating agency, government agency. Ayan. Tapos gawin ding mga supportive yung ating work environment. Ayan. Align po siya doon sa ating Republic Act 11036. So ito po yung atin sa public sector, yung Civil Service MC number 4, Series 2020. Tapos sa DOLE naman, ito, yung ating Department Order 208 Series 2020. Ito naman yung guidelines natin for the implementation of mental health workplace policies and programs for the private sector. So dito, February 11, 2020 siya na-sign. 1 month before na mag-lockdown tayo dahil sa pandemic, no? So nagkaroon na tayo, meron na tayong DO 208, no, which is yung sa mental health for the private sector, no, before pa lang na mag-lockdown. Right before, no. Yan. So ang objective natin dito, syempre, itong guide employers and workers for the effective implementation of mental health workplace policies and programs sa formal sector. So, yan po yung ating legal basis, no? Lalo na sa mga private institutions and establishments. We have the RA 11036, saka yung ating Department Order 208-20. So, ito po. Ano bang nilalaman nito, no? Kasama rin dito sa Department Order na ito, yung mga related na batas in line with mental health. Like yung itong 7277, Magna Carta sa PWD, no, related din yan sa mental health. Tapos yung ating RA 11313, yung mga Anti-Sexual Harassment Act, no? And syempre, eto, hindi natin to malilimutan. Yung ating Republic Act 11058, no? This is an act strengthening compliance with OSH standards and providing penalties thereof. Kasi dito, makita nyo yung department order, mga provisions niya, yung DO 208, wala siyang penalty, diba? Pero dito sa 11058, sinasabi dyan na kapag hindi tayo sumunod or pag wala tayong policy or like ito, wala tayong mental health policy sa ating workplaces, meron tayong may fine under RA 11058. So, ito yung ngipin po ng ating OSH, no? Kapag hindi po tayo, hindi tayo nagkaroon na or wala tayong policy, mga health policies, or may mga gaps tayo sa occupational safety and health, dito po ma-under yung mga penalty natin kapag may mga gaps po tayo. Okay? So, mental health policy and program formulation, required po ito, no, na magkaroon tayo ng mental health policy in the workplace. Kapag may nagpunta po sa inyo or dinalaw po kayo ng mga labor inspectors, hihingin po yung mga health policies, no? Isa po ito sa hinihingi ng mga labor inspectors ninyo na dapat magkaroon po kayo. Meron po ba kayong mental health policy sa inyong mga workplaces? So maganda kung meron kayo. Next question, align ba siya dito sa sinasabi ng Department Order 208? So I think it's time na aralin nyo itong DO 208 at i-check nyo kung pareho kayo ng sinasabi doon sa inyong mga policy ninyo dito sa Department Order 208. Dapat align po kayo doon sa Department Order 208. Okay. So nakita nyo, mandatory siya. Tapos mga objectives din natin, ganun din, no? Same din, align po siya sa Republic Act 11036, no? Raising awareness, preventing stigma, and such. No? And may dinagdag tayo dito. No? Pag gagawa kayo ng policy sa mental health, kung meron siyang objectives, eto na rin yung pwede nyong ilagay.
Next objective niya is to promote workers' well-being. Ayan. Sa Department Order 208 sinabi, promote daw natin ang well-being. Diba? Dinefine din natin yung mental health. Diba? In-emphasize natin dito yung well-being. No? So, well-being hindi lang limited sa mental aspect. So, kailangan din natin i-promote yung emotional, spiritual, economic, physical aspect ng isang tao at iba pa. Okay? Na-address din natin ang mental health. No? Kapag na-address din natin ang physical, emotional, spiritual aspect at iba pang mga wellness aspects ng natin no? As a person. So, mas marami pa kayong maiisip na mga programa on well-being, no? Addressing mental health program din. Kasi lahat ng aspeto natin, pwede natin i-promote dito under mental health. So, this is properly coordinated, no? Na paggagawa kayo ng policy, syempre, within your siguro initial muna sa Safety and Health Committee, yung draft. Tapos, kailangan ninyo ipa-approve ito sa management. And pag na-approve na, dapat i-cascade ninyo. Dapat ipaalam ninyo sa lahat ng inyong employees na meron kayong mental health policy and program. Tapos, hindi lang yun na meron na existing. No? Dapat alam din nila yung mga nakalagay doon. They should be informed of the provisions na nilagay ninyo doon sa polisiya ninyo sa mental health. Yan. Ano yung gagawin kapag nagkaroon ng mental health, saan dadalhin, ano pa yung mga ibang programa, yung mga ganun pong mga provisions ang ilalagay ninyo at dapat malaman ng mga workers. Mental health policy should be monitored and regularly reviewed and updated. Like ito, maganda kung meron na kayong mental health policy dati pa, no, before 2020, before this was signed. Pero nagkaroon na ng department order. So, yung mental health policy ninyo, dapat align doon. So, kailangan yung i-review yung inyong policy, ensuring that your policy, your company policy, is aligned or in accordance doon sa what the Department Order 208 is. No? Ano pa ba? Dok, ano ba yung mga how frequent dapat nating i-update no? At i-review yung mga policy? Siguro at the minimum yearly natin i-review at ina-update yung mga health policies natin. Pero depende rin yun. Kung dynamic yung issue sa inyo sa mental health, you can do it every 6 months. Pwede. Every 3 months. Pwede. Parang yung COVID natin, di ba? Sabi ng DOLE, dapat magkaroon kayo ng policy sa COVID. Pero di ba, ang daming ganap sa COVID, parang halos linggo-linggo ata nagbabago, no? So dapat sasabayan din natin yung pagbabago. Dapat lagi tayong updated. Kung may in-issue na batas, kunyari DOH, na align doon, i-align natin yung ating mga policy. Like mamaya, merong bago yung ating labor advisory no, sa mental health. No? So, yun, pwede nyong idagdag ito no, para ma-update din yung inyong mga policy. Hindi lang tayo dito sa DO 208 no, limited. May bagong inisyo ang DOLE ngayon. Yung ating labor advisory. Mamaya, pakita natin. Yan. So, monitored and regularly reviewed and updated at least yearly or mas madalas, mas maganda. No? Depende. Kung meron kayong may bagong in-issue, i-update nyo. Kung meron kayong mga suggestions on how to improve, no? Kapag in-evaluate nyo yung policy, you may revise yung inyong policy as deemed fit no, sa inyo, as needed. No?
Tapos, assistance may be sought from different agencies din kung kailangan nyo ng tulong or itap ninyo for any questions or kung may gusto kayong training or learning sessions, pwede naman po sa DOH, sa DOLE, yan. Tingnan po natin kung ano po yung mga services na binibigay po ng mga agencies natin. You can also tap yung mga private organizations, no? Psychological Association of the Philippines, Philippine Psychiatric Association, yan, Philippine Neurological Association, tapos yung mga society na mga guidance counselors, yan, mga counseling, mga ganon. No? Okay, Philippine Mental Health Association, you can tap din ng mga private organizations para sa inyong mga mental health services. Dok, ano ba yung dapat namin ilagay doon sa policy? So, tandaan ninyo, may mga pillars tayo or yung outline, no? Base din ito sa inyong mga pag-uusapan sa Safety and Health Committee. Pero, dapat, ito yun. Isa ito sa dapat na meron kayo sa policy ninyo, sa heading ninyo, outline. Advocacy, information, education, and training. Kasi isa yan sa objective ng ating Republic Act, di ba? So that aligns you with the mismong law natin, no? Mother law. No? Advocacy, info, education, and training. So tanungin ko kayo, kung gagawa kayo ng mental health policy at kung i-revise ninyo yung mental health policy, ano ba yung mga initiatives ninyo on how you promote, on how you increase knowledge and awareness sa mga employees ninyo about mental health. Ano dito nyo ilalagay, no? Yung mga basic info and education on mental health, mga paano nyo ipopromote yung kaalaman ng mental health, dito nyo ilalagay. Pwedeng email blast, pwedeng ano pa, webinar series, pwedeng learning sessions, pwedeng gumawa kayo ng mga posters, or mag-search kayo sa DOH website kung meron dong mga IEC materials on mental health, tapos ipopost nyo sa bulletin boards ninyo. Yan. Mga advocacy campaigns ninyo, information education. Para ang goal naman dito is to spread awareness on mental health and what it is, di ba? Yan. Siyempre, bukod sa advocacy info education, may mga kailangan din kayong mga training. Kailangan nyo rin makapacitate on how to deal with mental health conditions. So, ang DOH, meron din mga offered na mga trainings. Kami rin dito po sa OSHC, meron din po kami ino-offer na workplace mental health training, no? Ayun, you can join din po doon sa mga training na ino-offer din po namin, no? Abangan nyo lang po yung post namin sa Facebook, no? Kung kailan po yung schedule ng workplace mental health training at iba pang mga training din na ino-offer po namin. After this, pag-usapan ninyo yung mga strategies ninyo kung paano i-increase yung awareness sa inyong mga company, respective companies. Yung mga kaya ninyong gawing mga programa and activities. Next, yung ito rin kailangan nyo sa policy ninyo, no? Ilalagay nyo rin ito. Promotion and enhancement of workers' well-being to have healthy and productive lives. Nandito. So aside sa awareness, education, ipopromote natin yung well-being ng co-workers na tayong lahat. So naisip nyo na ba at alam nyo na ba yung pag-uusapan ninyo sa Health and Safety Committee on how you will promote well-being ng mga employees kahit sa inyo? Ano bang mga pwede natin to improve activities to improve well-being sa mga workers natin? Yung iba nagpapa-sports fest, nag-Olympics, yung iba nagzuzumba, yan. So anong aspeto ng wellness ang ina-address mo? So physical aspect. So yun, yung mga example natin. Pwede nyo naman pong pag-usapan sa inyong health and safety
committee kung ano pa yung mga ibang mga aspeto na nais nyo i-promote at i-target, no? Para tumaas yung ating wellness ng mga workers natin. Okay? Ano pa kayang mga pwede nating mga training, saka mga paano natin i-manage yung stress, pwede rin dito to improve yung well-being ng mga workers din natin. Yan. Pwede tayo magpa-training on stress management. Yan. Para to increase resilience ng mga workers natin. No? Hindi lang sila basta-basta madaling mag-breakdown. No? Yan. Matibay talaga sila yung mga workers na kahit na-stress sila, kayang-kaya nilang i-manage. So, pwede rin tayong magpa-train on how to manage time effectively, di ba? Time management din, pwede. Kahit marami tayong ginagawa, kung mapaprioritize natin at marunong tayong mag-manage ng time, hindi na masyadong stressful yung atin. At yung workload natin, we can manage. Yan. Tapos yung mga recognition program, ano ba ito? Pwede tayo kahit yung simple lang, no? Yung perfect attendance for December. Ayan, pwede yan. Mga recognition award. No? Kahit maliliit lang yun, maliit na bagay lang yun, malaking bagay yun doon sa mismong recipient ng award. Kasi it does tell na na-appreciate ng company yung mga efforts natin individually. Na feeling ng recipient, inaalagaan siya ng company. At pinapahalagahan, of course. Yan. Siyempre, pag feeling mo pinapahalagahan ka, binibigyan ka ng importansya, you feel secured, you feel protected. Siyempre, you feel happy, di ba? And siyempre, tataas din yung self-esteem mo. Kasi, alam mo na importante ka sa company, mahalaga ka doon. Support in psychological disasters, kung meron mang mga kunyari, yung workplace mo na tabi ng bundok or bulkan, di ba? Yan. So, yun. So, kung meron mang ganun, no? Tapos yung nasa fault line, ayan, sa mga lindol, mga ibang mga man-made disasters, natural disasters natin. Tapos, pag may nasunugan o namatayan, di ba, nagpapasa tayo ng envelope. Yun, no? Para to show support din sa atin. Okay. Yun. Tapos next, yung ating social policy. This should be included dun sa inyong mental health policy. Dito sinasabi, we should not discriminate. No? Yung mga taong merong mental health conditions. Yun lang naman yung sinasabi nun. We should not use yung mental health conditions sa hindi pagbigay ng benefits, sa hindi pag-promote. Yan yung mga, at syempre sa mga discrimination. No? Hindi natin dapat gamitin yung kanilang condition para ma-terminate sila din. Yung mga ganong mga bagay under social policy. Tapos, dito, under social policy, if ever na magpakonsulta sila sa counselor, may mga therapy sessions ito, or sa psychiatrist, mag-follow up sila, we should arrange for work accommodation, saka dapat yung leaves nila, aayusin din ng HR. No? And syempre, kasama sa social policy yung medical confidentiality ng kanilang records. Hindi dapat lahat nakakaalam kanilang nangyari, no? Lalo na yung health conditions. Mas maganda, limited lang, or kung meron kayong mga healthcare, OH professionals doon, OH personnel, sila lang yung nakakaalam dapat. Kasi pag nalaman ng lahat, prone po yan sa discrimination. So, treatment, rehab, and referral, dapat magkaroon din kayo ng mga listahan ng mga hospitals or mental health services, counselors, psychiatry, psychologists,
sa inyong company, no, para in case na merong nangangailangan ng ganitong mga bagay, pwede natin silang alam natin kung sino at kanino tatawag, saan natin dadalhin. Benefits and compensation, sa mga ECC, PhilHealth, saka ibang mga benefits natin. And dito sa ECC, pwede nating i-file ito kapag sa tingin natin ay yung mental health condition niya ay nanggaling sa trabaho. Kaya siya nagkasakit ng mental health condition ay dulot sa trabaho. Pero meron naman dito na sa ECC, yung Technical Review Committee na pinag-aaralan naman po nila yung kaso. At ang trabaho po ng Technical Review Committee ay establish po niya kung yung sakit niya na ina-apply ninyo for compensation ay nakuha ba talaga sa trabaho. So, dito kailangan ng proper documentation natin para makatulong po sa review committee ng ECC na ma-determine po kung talagang work-related po yung naging sakit. Sa PhilHealth, ito po yung package ngayon, no, for mental and behavioral disorders. Pero ang PhilHealth po ay gumagawa po ng mga extensive, no, additional benefit packages, no, for OPD, saka iba pong mga sakit din sa mental health. Antayin lang po natin yung kanilang mga ginawang mga packages. So, these are responsibilities ng employers, no? Siyempre, i-implement natin yung mental health policy and program. Ayan, ensure adequate resources pag nag-training or kung learning session man yun, ano ba yung mga kailangan doon, no? Ayan. Tapos, provision ng work accommodation under social policy. Tapos yung meron din kayong mga listahan ng pwede nyong pag-referan pag nangailangan. Tapos, proper documentation and record keeping in cases na kailangan ng doctor or mental health professionals or ng ECC, yung mga documents natin. Sa workers naman, of course, kapag may programa kayo, kailangan mag-participate din yung mga workers natin para at least involved din po sila sa pag-i-implement po ninyo ng polisiya at programa ng mental health. And also, syempre, dito, under social policy na non-discrimination, hindi dapat tayo mag-engage ng mga discriminatory activities like bullying, harassment, violence. Ginagawa nga nating mentally healthy, saka safe space yung ating workplace, no? So, hindi natin dapat encourage ang bullying, harassment, violence, discrimination, of course, in the workplace. Kasi your workplace should be a safe space, no, sa mga workers natin. At dapat mentally healthy yung workplace natin. Hindi lang safe and healthy, di ba, sa OSH. So, next, ito na yung ating last part, no? Yung mga tips and strategies on how to become mentally healthy. Okay. Siyempre, ito muna, before that, yung mga interventions natin tungkol doon sa, on how to prevent work-related stress. Siyempre, i-manage natin yung workload natin. Kung marunong tayo mag-manage din ng time, no, pwede nating i-juggle, no, yung workload natin. And i-prioritize kung ano yung urgent and important. Urgent pero hindi important. Not urgent pero important. And not urgent pero hindi rin important. So, pag ma-prioritize at ma-categorize natin sila, yung mga task natin into this 4 categories, no? Alam natin kung ano yung ipa-prioritize natin. Yan. And kung marunong tayo mag-manage ng time din, no? Yan.
magagawa natin lahat at magiging productive po tayo or mas productive tayo. Okay. Ipinopromote din natin sa workplace itong increasing social support. Yung mga pakikisama natin with other people or co-workers natin or mga colleagues natin, no? Supportive environment. Dapat yan. Kasi with increasing social support, syempre, it will decrease yung risk natin in developing mental health conditions. Somehow minimizes yung ating psychological hazards. Next, yung ating matching the job and the worker. Di ba sa stress, as defined, nagkaroon niya ng imbalance between demands and resources natin. No? Yung demand, yung work assigned, tapos yung resources natin ay yung skills and abilities natin on how to complete the task. So, paano natin i-match yung job and the worker? Siyempre, through training, no? Kasi ika-capacitate natin yung mga workers natin on how to complete dun sa task assigned. So, ibig sabihin nun, alam na nila kung paano gawin. So, somehow, at least, may equalize mo na yung demand mo doon sa resource mo. No? And somehow, minimize yung stress level. No? And decrease yung risk of developing mental health conditions natin. So, ito yung mga transparency, open communication, yung mga friendly dynamics natin at work, yan, mga ganon. Ensure na yung mga inassign sa atin na trabaho ay ano tawag dito, clearly defined yung mga task natin, alam natin kung ano yung gagawin at alam natin kung ano yung ine-expect sa atin. Yan. Tapos, syempre, yung last, improvement ng working environment natin. Kung mainit, syempre, kailangan natin i-address yun, no? Mainit, mausok, maingay, ayan. That will affect our productivity dito. Kapag na-improve ito, syempre, mas masarap magtrabaho kung komportable naman yung ating environment. Okay? Mas nakaka-focus tayo. At mas marami tayong nagagawa. Thus, making ourselves more productive. So, sa pangsarili na mga strategies, no, yung mga tips and strategies. Ito yon yung mga ways on how to build our mental health. Yung pinakauna, pinakasimple, siyempre smile tayo. No? Smile dyan. Yung iba nakangiti, no? Okay. Siyempre, pampa-good vibes tayo. No? Kung ngingiti tayo, gagaang yung ating pakiramdam. Yan ang pinaka-basic. Pag may pinagdadaanan tayo, we try to smile. And it will make things lighter for us. Yan. Next, yung mind control. Dito, sinasabi lang na our thoughts dictate how we feel. Kung negative yung ating naiisip, of course, matatranslate na yun sa ating feelings na negative. No? Tapos, makikita na yun ng ibang tao na natatranslate na natin yung feelings into our actions. No? Kaya napapansin ng mga kasama natin, bakit malungkot ka? Bakit para kang bad trip? Kasi nakikita nila through our behavior kung ano yung nasa isip natin. Diba? Yan. Sinasabi dito, we should train our minds na ibahin yung perspective natin. So, kung may negative kang experience, i-analyze natin yun at i-train natin yung mga naiisip natin on na maging positive, no? To lessen the impact ng negativity na na-experience natin. Ano ba yung mga natutunan ko dito sa negative experience na ito? Diba? Lahat naman ng bagay, meron tayong mga lessons, di ba? Regardless kung positive or negative yan. Pero kung sa negative, ano ba yung mga napulot ko ditong aral? Diba? Yan.
And yung mga ganitong mga events, no, part yan ng life experiences natin. Part yan ng mga life stresses natin. So sinasabi lang dito na we should control our minds and ibahin natin yung perspective natin. Kailangan natin i-train yung ating mind to think positively. Okay. Next, yung self-affirmation. Ito, isipin nyo sa inyong mga sarili naman. Pampa-good vibes ito. Ano yung mga good things about yourself? Isipin. Saan ba kayo magaling? Magaling ba ako kumanta? Magaling ba ako sumayaw? Magaling ba ako magluto? Yan. Paano ko ba napapasaya yung mga kaibigan ko? Magaling ako yung joker, no? Ako yung nagpapatawa doon kapag mayroong malungkot sa mga barkada, sa mga kasama ko sa trabaho, ako yung nagpapasaya sa kanila. Yan. At isipin niyo pa yung mga iba ninyong mga good things and positive things about yourself. Minsan kailangan din natin i-affirm yung ating sarili in a positive way. Through self-affirmation, syempre, tataas yung ating moral at yung ating confidence. Maganda ako, gwapo ako, di ba? Yung mga ganong mga bagay na self-affirmation. Pampaboost ng moral ito at confidence. Yan. Minsan, kailangan din natin ito na i-self-affirm ang ating mga sarili. Pampa-good vibes. Next. Ito sinasabi, ano ba? By being grateful. Dito, aside sa isipin nyo kung ano yung mga positive things about yourself, isipin nyo rin yung mga bagay na meron tayo. Tangible or non-tangible things. Yung mga gamit natin, mga property natin, mga kung ano man yun, meron tayong mga gamit sa bahay, meron tayong bahay na tinitirhan, yan, mga tangible things yon, no? Tapos, non-tangible things, isip din kayo. Meron akong mga mabait na pamilya, masunuring anak, yan, mabait na asawa, mapagmahal na asawa, yun. Yung hindi pa saway na anak, yung mga ganun, no? Nakakakain ako 6 na beses isang araw, yan, 6 na beses talaga. Yun. Ano pang mga meron akong matutulugan, yan. Supportive yung mga coworkers ko. Yung mga ganun na positive things na meron ka at nararanasan mo. Ilista nyo yun, no? As much as you can think of. Tapos, ma-appreciate nyo yung mga meron tayo. At, ay, ang dami ko palang na ganito. And pag na-realize nyo na meron kayong mga ganito, maswerte pala ako na meron akong ganito. And you are being thankful, no, na meron tayo. And being grateful na meron ka na mga ganitong mga bagay. Tangible or non-tangible things. Next, ito na yung susunod. Self-care. Tatanungin ko sana kayo kung anong ginagawa nyo as mga activities as form of self-care, no? Ayan, nakalista dyan, no? Sabi, sleep, no? Natutulog ba tayo ng maayos? No? O lagi tayo nagpupuyat, no? Kailangan natin alagaan yung sarili natin. Kaya under ito ng self-care. Tayo as safety and health officers, no? Safety officers, OH personnel, at iba pang mga members ng Health and Safety Committee na nagpe-prevent, no, na hindi hinahayaang magkasakit yung mga workers natin. Magaling tayo mag-alaga. 'Di ba? Sa pamilya din, naalagaan natin sila. Pag may nagkakasakit, binabantayan natin hanggang gumaling, no, inaalagaan natin. Paano naman ang self-care?
magaling tayo mag-alaga sa ibang tao, pero sa sarili natin, tanungin ko kayo, naalagaan niyo ba yung sarili niyo? Eh kung paano naman kung tayo yung magkasakit, 'di ba? Sino na mag-aalaga doon sa mga umaasa sa atin? So kailangan din nating alagaan yung sarili natin para magpatuloy sa buhay, no? Para maalagaan natin yung mga umaasa din sa atin. Yun. Ito yung mga forms ng self-care. Matulog ng sapat, no? Mag-exercise po tayo para palakasin yung mga katawan natin, no? Na hindi dapat tayo nagkakasakit ng basta-basta. Siyempre, kasama din dyan yung pagkain ng maayos. No? Ano bang kinakain natin? Yung usual na kinakain natin. Maalat, mamantika, ano pa, matataba, no? Yung mga kinakain natin, yun naman yung mga dahilan kung bakit tayo magkakasakit, no? So, self-care ba yun, di ba? Siyempre, alagaan, in moderation din. Ano ba yung kinakain natin at iniinom? Healthy ba yun? Tapos, ito, being assertive, yan, saying no to others. Kung di natin kaya, siyempre, pwede natin sabihin naman na aralin ko pa, di ba? So, yon. So, kung hindi talaga, pero pag ito Pinoy kasi, di ba? Pinoy tayo, parang ang hirap tumanggi. No? Kapag tumanggi tayo, ayaw nating ma-offend kasi yung mga tao, di ba? Lalo na pag may mga nangihingi ng favor. So, ang hirap tumanggi. Kaya lang, kapag hindi tayo tumanggi, tayo naman ang mapapasubo, lalo na kung hindi natin alam yung or hindi natin kaya na makumpleto, no, yung magawa yung pabor sa atin. At kapag hindi tayo nag-no or tinanggap natin, syempre mag-e-expect yun. No? Paano kung hindi natin nagawa? E di lalong masama naman yung loob niya. Dahil hindi naman niya nawala na or nasira na yung expectation nila sa atin. Next, travel. Ayan, medyo maluwag na ngayon, no? So, lahat nakaka-travel na. Dito, sinasabi lang na ibahin natin paminsan-minsan yung ating environment, no? Para makapag-recharge, no? At, syempre, refresh, di ba? And be rejuvenated dito. And, yung iba, mahilig mag-travel para ma-disconnect sa usual na routine nila. Yan, ma-break man lang, di ba? Panibagong environment at nagsa-sightseeing yung iba. Nare-relax yun. Okay. Next, yung having a pet. Mahilig dito ng mga dog person, cat person, di ba? Aso, pusa, mga alaga natin. Yung iba, mga plantito, plantita naman, yung mga halaman naman ang inaalagaan. Pero having these kinds of, may mga inaalagaan natin, regardless kung animal man yan or plants, it will reduce yung stress level natin and anxiety. Kasi yung parang pag katapos mo, pag uwi mo, merong nag-iintay sa yung alaga, di ba? Pagbukas ng pinto, andyan na sasalubong sa'yo. Diba? Yun, sarap ng pakiramdam pag gano'n. Merong natutuwa na makita ka na nakauwi sa iyo. Okay. Yung iba, kinakausap yung mga pets sa kayong halaman, no? Kapag nai-stress sila. It's one way of yung parang nagve-vent din tayo. Doon din tayo nagve-vent. Yung sama ng loob natin, doon natin binubuhos, di ba? Sa mga alaga natin, no? Na hoping na nakikinig sila, no? Gulat tayo kung nag-reply yun, di ba? Yun, no? Yun. So, saka yung having a pet establishes yung ating routine activity, no? Kasi dito, may focus tayo na, meron ako, may umaasa sa akin. Yan. At yung schedule natin, di ba? Kailan natin sila ilalabas, i-dog walk, di ba? Ano pa ba? Ipapasyal, i-groom, papaliguan, o sa halaman,
kailan natin sila didiligan, yung mga routinary activities natin with them, di ba? Ayan, nakakatulong yan, no? Sa pag-manage ng ating stress and anxiety. Next, yung ating time management, no? Yan, yung pag nabanggit na natin ito kanina, kapag marunong tayo mag-manage ng time, mas nagiging productive yung araw natin dahil marami tayong nagagawa. At the end of the day, yung mga nagagawa natin, naiiwasan nating magdala ng trabaho sa bahay, di ba? At pag ganun, nagagampanan din natin yung roles natin doon sa bahay. At kapag na-manage natin yung time natin, since marami nga tayong nagawa sa araw na iyon, nakaka-save tayo ng time, no? At yung save ng yung natitirang time na na-save natin, pwede nating magamit sa sarili natin. Like dito sa number 8, yung ating me time. Ano naman yung mga ginagawa natin na sa sarili na nag-enjoy tayo? Yung kailangan minsan may bonding din tayo sa sarili natin. Alagaan, yan, one form of self-care yun na meron tayong me time. Yun, doing the things we enjoy sa sarili natin. Hindi yan kasama ng barkada, pamilya, yung ikaw lang, bonding with yourself, yung me time. So, sa inyo, tatanong ko sana kung ano yung mga bagay na nag-enjoy kayong gawin, diba? Yung iba, hiking, tapos yung iba, jogging, yung iba, ano pa, Netflix chill, ano pa ba, spa, yan, masahe, manicure, pedicure, yan, or yung mga hobbies nila, yan yun. Ayan yung mga forms and activities ng self-care, no? So, importante din ang ating me time. Pahalagahan din natin yung ating mga sarili. Ito yung isa pa, yung sa meditation, no? Mga breathing exercises. Pwede rin kayong sa mga cellphones natin, mobile app, meron din yan, no? Guided meditation. Pwede rin. Kasi dito, marerelax din tayo at makakapag-isip ng maayos. Tapos ito, journaling. Hindi ko alam kung nagjo-journaling pa kayo, no? Yung mga Dear Diary, how are you feeling today? Yung mga ganon, no? Dito, pwede natin isulat yung mga magagandang experiences natin sa nangyari sa inyo sa araw na yun. Pwede kayo mag-journal. What are you feeling? How are you feeling today? Ano yung mga natutunan ninyo? Yan. Pero dito, hindi lang positive ang pwede nyo i-journal, no? Pwede rin negative, no? Sa papel, no? Kung galit kayo, negative yung nararamdaman ninyo. Pwede nyo isulat yon, i-express nyo yung sarili nyo through writing, no? Tapos, ibuhos nyo lahat doon. Kung wala kayong makausap, isulat nyo na lang. Kasi yung feelings ninyo sa loob, pwede nyo ilipat doon sa papel, no? Yung negativity. Kapag nailipat nyo doon, ibuhos nyo doon lahat, i-unload nyo lahat ng negative feelings ninyo sa papel. Isulat ninyo. After that, pwede nyo punitin, lukutin, sunugin, no? Yan. Yung the mere fact na ini-eliminate nyo, yung nakikita nyo nasusunog siya, na pinupunit ninyo, it will relieve you doon sa negativity. Kasi napunta na doon yung negative feelings ninyo sa journal, na ilipat nyo na doon sa papel, na sinunog ninyo, di ba? Masarap yung feeling kapag dinidispatcha nyo yung negativity. Okay? So, yan po, yung mga, hindi lang ito marami pa po kayong pwedeng gawin, no, para maging mentally healthy tayong lahat. Isa lang po ito sa mga examples na napag-usapan po natin. So, ihabol ko lang ito, no, yung sinasabi ko sa inyo na bagong release ng DOLE, yung ating Labor Advisory 19 Series 2023. Mainit-init pa yan, no. Yan, yung ating supplemental guidelines on the implementation of the mental health policy and program in the workplace.
So, pwede nyo pong i-update. So, tignan nyo po kung ano po yung sinasabi dito at i-update nyo po yung inyong mental health policy, no? Pero ang sinasabi lang dito, i-promote natin yung Lusog Isip app, mobile app, saka yung Lusog Isip online, no? So, yung Lusog Isip mobile app, ito po yun, ginawa po ng DOH along with USAID. Ayan, no? So, i-encourage ko po kayo na i-install po ito sa inyong mga cellphones, no? Para gamitin. Tapos, gagawa po kayo ng account and feel free to explore this app, no? Meron dyan mga journaling, ito, yung for the week, no? Ano ba yung nararamdaman ninyo? Pwede kayo mag-plot ng mga emoticons diyan, no? Tapos meron kang mga notifications diyan ng mga encouragement, mga encouraging messages, no? Ayan. Tapos andyan din yung mga assessment tools. Try nyo pong i-explore yung Lusog Isip app at i-spread the news na meron po tayong ganitong application sa cellphone na tungkol sa mental health. Aside sa Lusog Isip app, meron din tayong Lusog Isip online. So, ginawa naman po ito ng DOH para po sa ating lahat. Yan. Ganon din po yung laman nito, no? Pero dito, meron tayong mga free courses. No? May mga training courses tayo dito. So, I would encourage you to take these free courses, no? Yan, mga self-help courses natin. Free po yan, no? Yan. I think magkakaroon kayo ng certificate kapag natapos nyo yung mga libreng courses na yun, sa mental health. Saka iba pa mga resources natin, no? Tungkol sa mental health. Marami po dyan, i-explore nyo rin po. Okay? So, yan. So, yun lang po yung sinasabi ng Labor Advisory. Aside dito sa Lusog Isip app, ine-emphasize din natin ito na syempre yung referral natin sa mga employees requiring mental health services. So, dapat meron kayong referral system. Tapos, or, ine-emphasize din dito yung hotline, no? Ito po yung number ng mga hotlines po natin. Yung mga kailangan pong tumawag, no, kapag meron tayong mental health concern. Yun po yung ine-emphasize ng labor advisory. Tapos yung mga work accommodations din natin. Paid leaves, flexible work arrangement, yan. At iba pa. Okay? Pwede nyo pong i-update yung inyong mental health policy. Ito po yung Lusog Isip, yung usap tayo na mental health hotline, no, ng NCMH. Yan po yung sinasabi ko kanina na yung dating 80 na tawag monthly nung nagka-pandemic ay naging 400 calls. No? So, dinagdagan na po nila yung number, no? So, ito na po. No? Plus yung sa DO, sa ano natin, labor advisory. Ayan. Medyo marami na po. Okay? So, yan. Yan lang po yung in-emphasize ng ating labor advisory. Saka, syempre, yung confidentiality na medical records na. So, sa objective natin ngayong webinar, na-discuss naman natin yung ating mental health, yung 101, yung konsepto niya, at yung mga dahilan kung bakit tayo na-stress that increases yung risk natin ng psychosocial hazards saka developing mental health concerns. Napag-usapan na rin natin yung legal basis, which are yung mga RA 11036, yung IRR, yung sa civil service for the public sector, yung ating Memorandum Circular number 4, Series 2020, and yung ating DOLE Department Order for the private sector, which is the DO 208, Series 2020, at yung labor advisory natin na bago na LA 19 series 2023. Tapos yung ating lastly yung tips and strategies to be mentally healthy. Yung ating mga smile, be grateful, tapos mga self-affirmation, self-care, meditation, journaling, yon.
para maging at iba pang mga activities natin para maging mentally healthy. Sa ating pagtatapos, no, sinasabi natin na it's okay not to be okay. Dito, laging cliche, di ba? Kapag sinasabi nung ano natin, "Oy, kumusta ka?" Lagi nating automatic na sinasabi, "Okay lang." Di ba? Parang automatic response, "Okay lang," ganyan. Pero palaging ganon, di ba? Palagi dapat positive. Kasi kapag hindi, syempre mawi-weirduhan yung ano. Pero ngayon, encourage na natin na dito, ina-acknowledge natin na okay lang na hindi maging okay. No? Meron na akong mga friends na nagsasabi na kapag kinukumusta ako, hindi naman automatic yung inaasahan ko na okay. Minsan, meron din na hindi. So, yun yun. No? Magandang senyales po yun. No? And dito, sinasabi dito na um, we should acknowledge yung ating life stresses. Hindi lahat sa pagkakataon ng buhay natin ay okay tayo. Meron tayong pinagdadaanan minsan at meron tayong mga challenges na pinagdadaanan. And that's part of our lives. Na sinasabi dito, we should acknowledge yung mga times na hindi tayo okay. Huwag nating ide-deny na yung mga hindi natin okay na mga pagkakataon. Kasi ang una dapat natin i-acknowledge yung mga ganitong mga hindi na okay na pagkakataon. Kasi kapag na-realize natin na hindi tayo okay, kailangan natin gumawa ng paraan at na maging okay, di ba? Para maka-recover, maka-bounce back at maka-move on doon sa mga pinagdadaanan natin. And that is what a mentally healthy person does. Diba? Yun. Na kailangan kapag dumadaan tayo sa mga life stresses, kailangan nating mag-move on at mag-recover, no? Para tumuloy doon sa usual na buhay natin. I think that's about it. Thank you very much po. Mag-stop share na po ako. Back to you, Sir Paul. Thank you. Yes po. Thank you po, Doc Ray. And maraming po salamat sa mga information na natutunan namin ngayong araw po. And for now po, we will have a short break para po mai-ready natin yung mga questions po natin kay Doc Ray. So, pwede pong yung iba ay mag-CR break muna at yung iba naman po, pwede na pong mag-type ng question sa ating comment section or chat box po. So, reminder po sa mga Facebook Live, yung pwede kahit hindi po muna tayo type ng ating mga email address kasi po sa evaluation po yun mamaya. So, i-leave po natin yung comments box natin sa mga questions po. Thank you po. Kaligtasan sa trabaho sa matataas na lugar. Ang paggawa sa matataas na lugar ay mapanganib at maaaring sanhi ng pagkahulog. Tandaan ang mga paraan para aksidente ay maiwasan. Siguruhing may guardrails ang scaffold. Gumamit ng tama at naaayong fall prevention standards sa scaffold.
guardrails at hagdan na may handrails. Magsuot ng personal fall arrest system upang maiwasan ang pagkahulog. Tandaan, para aksidente ay maiwasan. Siguruhing may guardrails ang scaffold, naaayong fall prevention standards, at pagsuot ng personal fall arrest system. Isang paalala mula sa OSHC. Personal protective equipment. Ano ba ang tamang kasuotan kapag nagtatrabaho sa isang construction site? PPE ang tamang kasuotan bilang karagdagang proteksyon kapag gumagawa. Ang hard hat ay proteksyon sa ulo sa nalalaglag na bagay. Safety goggles ay para proteksyonan ang mata. Earplugs ay panlaban sa matinding ingay. At face mask laban sa alikabok at usok. Proteksyon laban sa init at posibleng pagkagasgas ng mga braso ang long sleeves. Ang gloves ay gamit upang maiwasan ang pagkasugat ng mga kamay. Protektahan ang mga paa sa pamamagitan ng safety shoes. Kailangan din ng reflectorized vest upang madaling makita ang isang manggagawa lalo na kung sa gabi magtatrabaho. Kapag magtatrabaho sa mataas na lugar, huwag kalimutan magsuot ng full body harness. Libre dapat itong binibigay ng employer. May naaayong PPE sa bawat gawain. Siguraduhing lahat ng PPE ay pasado sa standards testing. Isang paalala mula sa OSHC. Ergonomics. Ang matagal na pag-upo habang nagtatrabaho at maling posisyon ay nagdudulot ng pananakit ng katawan, pananakit ng mga kamay, at eye strain. Kapag nagtatrabaho sa computer, siguraduhing tama ang height ng upuan at mesa para sa manggagawa, para tama din ang posisyon habang nagtatrabaho. Ang opisina ay dapat may tamang liwanag at ventilation. Ugaliing tumayo kada 1 oras ng pagkakaupo, maglakad-lakad o gumawa ng mga simpleng exercises. Tandaan, para sa kalusugan, tamang gamit at posisyon, tamang liwanag at maaliwalas na paligid, paglalakad at ehersisyo mula sa pagkakaupo. Isang paalala mula sa OSHC. Kaligtasan sa paggamit ng makinarya. Ang makinarya ay nagpapadali ng trabaho, ngunit maaari rin itong maging sanhi ng aksidente. Upang maging ligtas ang manggagawang nagpapatakbo ng makinarya, inspeksyonin ang makina bago ito gamitin. Ang mga gumagalaw na parte ng makina ay dapat may tamang machine guards upang hindi ma-expose ang mga kamay, paa o anumang parte ng katawan ng gumagamit ng makina. Dapat regular ang preventive maintenance ng mga makina. Sundin ang lockout tagout o LOTO system para makaiwas sa aksidente. Inspeksyonin bago gamitin. Machine guards. Regular na preventive maintenance. Lockout tagout o LOTO. Isang paalala mula sa OSHC. 5S. Mahirap hanapin ang bagay na kailangan kapag magulo ang gamit. Maaari din itong maging sanhi ng aksidente. Mag-5S tayo sa ating mga lugar sa trabaho. Seri, sort o suriin ay ang paglalagay ng mga gamit sa tamang lalagyan at pag-aalis ng mga gamit na hindi kailangan sa trabaho. Seaton, systematize o sinupi naman ay ang pagsasalansan ng mga gamit upang madaling maabot ang mga ito at hindi makaabala sa trabaho. Seso, sweep o simutin ay ang pagpapanatili ng kalinisan ng mga gamit at ng lugar sa trabaho. Seiketsu, standardize o siguruhin ang paraan para matiyak na tuloy-tuloy ang pagpapatupad ng good housekeeping sa pamamagitan ng pagsama nito sa OSH policy at program ng kumpanya. Dapat may shitsuke, self-discipline o sariling kusa ang lahat pagdating sa pagpapanatiling malinis at maayos ang kapaligiran sa trabaho.
Tandaan ang 5S upang aksidente ay maiwasan. Sort o suriin. Systematize o sinupin. Sweep o simutin. Standardize o siguruhin. Self-discipline o sariling kusa. Isang paalala mula sa OSHC. Tamang pagbuhat. Iwasan ang aksidente sa pagbubuhat ng mabibigat na bagay. Ano ba ang tamang paraan ng pagbuhat? Planuhin ang kilos at siguruhing walang sagabal sa dadaanan. Lumapit, hawakan ng mahigpit ang bubuhatin at gamitin ang lakas ng binti sa pagtayo. Buhatin ng dahan-dahan at siguruhing diretso ang likod. Siguruhing malapit sa katawan ang binubuhat. Pag mabigat, pagtulungan o gumamit ng handling equipment. Tandaan sa tamang pagbuhat. Planuhin ang kilos. Gamitin ang binti sa pagtayo. Siguruhing diretso ang likod. Ilapit sa katawan ang binubuhat. Pag mabigat, pagtulungan o gumamit ng handling equipment. Isang paalala mula sa OSHC. Ayan. Siguro nakabalik na ho ang lahat. Doc? Yes, Paul. Yan. Doc, ready ka na ba, Doc? Sure. Sige, oh. Ayan. Very interesting yung mga ano. Nakikita niyo rin ho ba yung mga question? Ano. Ayan. So, start na tayo, Doc. Sige. Sige po. For the first question, ayan. May karapatan ba ako tumanggi kapag sa job description ko yung pinapagawa sa akin? Ano yun? Kapag wala sa job description ko yung pinapagawa sa akin. Parang hindi yata related yung question na ilagay, Doc. O siguro na-stress siya nung ano. Oo, baka. Bigla Pero siya kasi, na-stress. oo. Ah, doon kasi sa ang contract kasi natin ngayon, 'di ba? Yung actual na ano natin, doon sa mga job description, duties and responsibilities. Doon sa bandang huli, ano ba yung nakalagay doon sa huli, no? Ano to? Job or duties as assigned, no? 'Di ba? Parang nandoon na lahat eh, 'di ba? Bukod doon sa job description natin na specific, meron doon parang kung ano man yung ma-assign sa'yo, yun yung iaano mo. So parang naging part pa rin siya ng job description natin, 'di ba? So, Yes. yun. Kung hindi mo naman kaya, 'di ba? You need to um, study rin siguro, no? Tapos mag-usap kayo if ever na ano ba yung task na gagawin, ano ba yung ine-expect sa iyo na tapusin, based doon sa task assigned. Yan. Yun po, no? Pwede po kayong mag-usap at mag-compromise if ever po na on how to complete yung task. Pag hindi mo naman kaya, pwede ka naman magsabi doon na hindi mo kaya tapos baka turuan ka or i-assist ka doon sa iyong trabaho. Which is yun naman yung actual na nangyayari, no? Pag hindi naman natin kaya. Di ba lagi sinasabi ng seniors natin na pag may tanong ka lang, no? Kung ano, hindi mo alam, paturo ka. Yung mga ganong mga bagay. Yes. Thank you, Doc, sa advice. And next question po. We would like to ask if my template for mental health workplace policy. I think meron po yung BWC na may template, no? You can pattern those, no, yung mga templates natin. Kahit doon sa, kung meron kayo or nakuha kayo na template doon sa health, no? Doon sa TB, HIV, drug-free, pag nilahad nyo siyang ganon,
common yun eh. Or kahit wala kayong template ngayon na existing, no? Pero yung components nung policy, yung in-emphasize ko kanina, di ba, kung paano kayo gumawa. Andun yung ah, advocacy, information, education, and training. Yan yung dapat nandun sa inyo, sa outline ninyo. Diyan pag-usapan nyo kung paano nyo i-strategize yung health promotion ninyo on mental health, no? Tapos yung increasing awareness saka mga information campaigns ninyo sa mental health. Tapos yung promotion ng wellness and well-being. Yan naman yung pag-uusapan ninyo kung paano yung mga programa ninyo at initiatives ninyo kung paano nyo ipopromote yung well-being ng mga employees ninyo. Next, yung ating social policy. So, yun yung yung non-discrimination, na yung anti-bullying, harassment, violence, yan, nakalagay din dyan. Plus yung flexible leave arrangements, yung ano ba to, medical confidentiality, nandiyan din yun. So, under social policy. Tapos yung isa, treatment, referral, and access to psychological services, no, and support. No. So nakalagay din doon kung paano nyo, kung anong gagawin ninyo, ilagay nyo doon, pag-usapan ninyo yung steps or procedures on how you refer doon sa ano to, yung worker natin needing mental health or psychosocial support, no, and treatment. No. Yun. If you can get hold dun sa mismong document, no, ng department order, andun yung main outline, no. So pwede nyo na rin i-pattern doon sa mismong department order yung gagawin ninyong policy. Pero sa BWC, I think meron silang template. Pero I highly suggest na you customize yung inyong highly individualized po kasi yung establishment nyo in making your policy, no. Hindi siya yung one size fits all kasi ang policy ay dapat yung pinag-usapan ninyo ang policy ay dapat yung napagkasundoan ninyo. Okay? At yung kaya ninyong gawin na nasa saad doon sa department order. Basta yun yung doon lang kayo basahin ninyo yung department order mismo na document. And for your guidance din po and reference. So doon lang naman po kayo magre-refer, no, doon sa DO 208 na. Hindi po kayo mawawala. No? Basta in accordance po yung gagawin ninyo to. Yes po. Yung And for the next question po, does the mental health policy apply for small to medium enterprises? And follow-up question din po dito ay kasama po ba ang subcon or sakop na ang subcon sa mental health policy po? Kasama po yun, no, cutting across sa size ng establishments natin. No, dapat meron pong policy and program, no, ng mental health. In terms of subcon, well, in a way, kasama rin po doon. No? Pero depende po yun doon sa coverage na isiset ninyo sa policy. Pero dapat ang subcon kasi, meron din silang sariling mental health policy and program, no? Yung mismong subcon natin. Pero doon sa gagawin ninyong main, na yung mismong policy ninyo, you define kung ano yung coverage ng mental health policy ninyo. Pero I suggest, isama nyo po yung subcon. Pero dapat yung subcon, meron din po silang sariling mental health policy. Yun po. Yes po. Next po ay how can someone prevent herself from having panic or anxiety attacks? And if having attacks, what can we do? Ganda po ng question, no? Oo. Doon kasi, doon sa mismong worker na mayroong risk of developing panic attacks, kailangan niyang
i-identify kung ano yung nagte-trigger ng panic attack niya. At kailangan ma-identify yun, no? Kung connected ba siya sa work, no? Kung yung ano ba sa part ng work niya yung nagte-trigger ng panic attack. Yun. And syempre, kapag na-identify niya yun, somehow maiwasan niya at ma-minimize yung risk of exposure niya doon sa triggers niya. Actually, hindi lang panic attack. Kahit anong mga mental health conditions, may trigger yan. So, sa lahat, kailangan nilang i-identify yung triggers nila para somehow maplano po nila at ma-anticipate yung mga ganitong triggers at maiwasan po nila yon yung trigger na yon. Na katulad din po nga nung sa prevention natin, mag-a-assess tayo ng risk, mag-identify tayo ng triggers para hindi po mangyari yung mismong mental health condition na panic attack. Yun po. Yes. Thank you, Doc. Next po, Doc, kapag po ba ang isang employee ay nagkaroon ng slight dementia while working pa o di pa siya 60 years old, pwede ba siya maka-avail ng disability sa kanyang company? Pwede nyo pong try i-apply po sa SSS naman. Yan. Para doon po kasi ina-assess yun yung pong dementia. No? Pero syempre, it is coupled by yung mismong diagnosis ng doktor. And kapag final po ninyo yon, meron pa pong mga additional documents na hihingin po ang SSS para ma-strengthen po yung mga evidence saka yung document, no, para mas maigi po nilang mapag-aralan at ma-establish din po, no, kung pasok po or na-fulfill po yung kanilang criteria na bigyan po yung worker na may dementia for compensation. Yes. Next po is, how do I put emphasis on this topic of mental health issues to the top management of my organization so that I may get their support in the programs that I would like to implement? You can suggest din kasi yung sa mental health naman, hindi lang naman yan exclusive sa mga low ranking, di ba? Sa mga rank and file. Pwede mong i-emphasize na pwede rin silang maapektuhan dito, yung management. No? Kasi prone din sila. Actually, mas mataas din ang risk din nila sa psychosocial hazards natin, di ba? In terms of managing people, yung stress level ng mga management staff natin ay mataas din. No? Pwede mong i-relate sa kanila yung mental health, no? Para mabigyan ding importansya. Kasi sila rin ay at risk for psychological hazards that will put them at risk of developing mental health conditions. Yun po. Kasama rin po sila dito. At mataas din po yung kanilang psychosocial hazards. Mm. Yes po. Next po, I firmly believe that in this society, men should express their emotion, even the society sees them as matapang at matatag na tao, and as a result, ang kalalakihan ay madalas tinatago ang kanilang pinagdadaanan. May I ask what are your opinion on this po? Okay. Ayun nga, Paul, no? Kasi sa ating culture, no? Culture na rin ang nagdidikta ng mga roles natin, di ba? No? And syempre, equal naman tayo, no? Males and females. No? Equal yan. Meron din, ang males, meron ding emotions, no? Like, sa mga females din, no? Kasi kapareho naman tayo ng physiological composition din, no? And sa atin ngayon, medyo nagbabago na, di ba? Nagkakaroon na ng transition kasi
Hindi na katulad nung very strict na stereotypical na 'pag males, though may nangyayari din 'di ba, dapat 'pag lalaki ka malakas ka, 'di ba? Dapat 'pag lalaki ka, ano 'to, matapang ka, bawal kang umiyak, 'di ba? Yung mga gano'ng mga dinidikta sa atin ng society 'no. Pero mas mahirap yun kasi, ah, naiipon sa loob mo yung sama ng loob mo, yung mga nararamdaman mo. Mas mahirap yun i-handle, 'di ba? So, lagi nating ini-express na ay ina-advise 'no, na, um, lahat ng tao mag-express ng emotions kasi it's healthy. Hindi healthy yun maitago natin yung emotions natin, 'no. Hindi porke nag-express ka ng emotion, mahina ka na. Hindi porke nag-express ka ng emotion, hindi ka na lalaki. Ay yung mga gano'ng perceptions, binabago po natin yun ngayon 'no, sa panahon na ngayon nagkakaroon na ng ano ba tawag dito po, trend, ano yun, transition 'no ng ano, ng gano'n 'no, na kumbaga parang, na-express na rin. May mga men na nag-e-express na rin ng emotions 'no. Meron na ring nagbabaligtad ng roles, 'di ba? 'Di ba dati ang males ang nagtatrabaho tapos ang mga females naman ang ano, nasa bahay nag-aalaga. Pero ngayon, meron na baligtad ang role 'no, yung wives na ang nagtatrabaho ta's yung husband naman ang nag-aano sa bahay. 'Yan, minsan nga mas magaling pa magluto yung husband 'no. Yun, nagbabaligtad na ngayon yung roles natin and, unti-unti makakarating din po tayo dun at ito nga po yung ating advocacy sa mental health 'no, na cutting across all sex, gender, kung ano man, 'yan, and male or female dapat siyempre mag-express ng emotions. Ibaba natin yung ano, yung bababa yung dapat na sabi or, yung roles natin 'no, na ang males kayang gawin din yung mga trabaho na kayang gawin ng babae, kaya rin gawin ng lalaki. Gano'n din yung babae kaya din gawin yung mga gawain ng panlalaki, yung mga gano'ng bagay. Thank you po. Yes po, thank you. And Doc, ako may personal question ako, in line with this topic. Ah, Anong outlet or saan nagre-release si, ah, Doc Reynolds Santa Ana 'pag nai-stress na siya sa work? Ako ba din? Marami kasi siyempre, 'di ba meron tayong mga hobbies 'no, ayan. Isip kayo ng outlet ninyo 'no, pero sa akin through exercise puwede. Hmm, Kasi yung mga, yan sama ng loob or ibang mga concerns nare-release mo doon. Ang importante kasi ma-identify niyo yung outlet ninyo kung saan puwede niyong i-download or i-release yung mga, ah, emotions ninyo or mga ano ba tawag dito, yung pagod ninyo, yung mga nasa sa loob ninyo 'no. You unload it araw-araw hangga't maaari para at least, um, refreshed kayo araw-araw, yes. 'di ba? At, may panibago ulit kayong araw na tatahakin, 'di ba? 'Yan. Kasi 'pag hindi niyo ni-release 'yun, maiipon yun at maiipon 'no, and I would not advise you to hold doon sa mga gano'n. Kasi kapag sumabog kayo, naku, hindi natin alam kung paano yun i-ha-handle, 'di ba? Hindi natin alam kung anong mangyayari sa inyo, 'di ba? It might cause more harm to you 'no, na na hindi natin na ano, basta verbalize niyo, 'yan. Gagawin niyo dapat kasing safe, space yung inyong mga workplaces 'no, Hmm, na kung hindi man kayo mag-open sa inyong mga colleagues, puwede rin naman kayo sa inyong mga, mahal sa buhay 'no. Sa bahay ninyo kung sino yung mga pinagkakatiwalaan niyo din dun na mahingahan ng mga concerns ninyo.
importante meron kayong someone na ah, may listening ear, no, para pakinggan kayo. Yan. So, i-identify nyo na yung mga trusted people or persons ninyo sa bahay or sa work. No? Yan. Basta mag-isip kayo ng mga bagay na nag-enjoy din kayo. Na pag nag-enjoy kasi kayo, syempre, doon nyo na na-unload yung mga nega feelings natin at napapalitan ng mga positive good vibes. Yun po. Yes po. Thank you, Doc, sa advice, no? Tama yun, no? Find your outlet and unload. Yun. For the last 3 question po, this is from the QCFO. Shout out po. Doc, is there a possibility mapasok sa mental health policy natin yung provision na protection for workers from admin liability if they are prescribed antipsychotic drugs and nakatulog sa trabaho? Ah, Gusto niyo i-repeat ko po? sige, sige. Sige po, no? Doc, is there a possibility mapasok sa mental health policy natin yung provision and protection for workers from admin liability if they are prescribed antipsychotic drugs and nakatulog sa trabaho? Siguro sa ngayon, internal pwede naman, no, na pag-usapan ninyo. Pero dapat in place mo na yung inyong mental health policy doon. Tapos sa nyo lang dadagdagan ng details, no, if ever, no. Ganun din sa ibang mga company. Pero syempre, pag-uusapan po ito ng Safety and Health Committee and pag-aaralan kung ito ba ay mas nakakatulong po ba o mas discriminatory doon sa mga employees natin. I-weigh din natin yan sa yung balance ng atin kung okay ba siya or hindi siya okay doon. No? And that will be decided doon sa mismo committee level ninyo and doon sa approval ng management na pagkasunduan. Kahit ano pwede nyo na mailagay dyan. Pero, syempre, in accordance dapat doon sa department order natin at doon sa Civil Service Commission. Yung minimum requirement lang yun, yung mga nabanggit natin, no? Pero you can add, no? And doon sa mga additions ninyo, see to it na in accordance po siya na hindi siya nagva-violate ng human rights, na-ensure yung confidentiality, wala tayong na-offend, and ang ano doon, mas magiging beneficial po yun sa majority ng mga employees po natin. Yes. Thank you, Doc. Next po. Friday, magkita-kita tayo, QC Peso. Meron pa tayong learning session. Yan, shout out. Yes. So, next po. What is the most applicable approach for a medium risk manufacturing mental health program? Ano yun, Tim? Basic approach? Yes po. For I think this is for manufacturing industry po yata to, na medium risk daw. Wala namang kasing regardless of the risk, no? Kapag mental health mo encompasses lahat ng ng size ng establishment. Kasi kahit micro yan, tao pa rin yan, employee pa rin yan, worker pa rin yan. Na-stress din yan. Meron din yung mga psychosocial hazards. Kahit basta may tao, di ba? May mental health issue tayo dito, kahit ilan man sila. No? And yung approach, siguro, identify nyo yung psychosocial hazards mo ninyo sa manufacturing industry. Ano ba yung pinaka
ah, mataas at pinaka-importante sa inyo na na-identify ng psychosocial hazards kasi physical, alam niyo na yun, na-identify niyo na yun. Pero ito, ang mahirap kasi sa mental health, hindi mo nakikita. Hindi mo nakikita yung hazards eh. Yung pag-aaralan niyo yung dynamics ninyo sa inyong company. At nagko-conflict, ano tawag dito, meron pang isa na nagko-complicate nun eh, yung sa dynamics mo, yung office politics. Yun. So, nakakadagdag din yun ng hazard mo, no, in a psychosocial way. Yan. Aaralin nyo yun, no? Lalo na yung dynamics ng mga tao doon, yung attitudes nila, yung personalities nila. Siyempre, kapag iba-ibang personality, mas toxic yun, no? Kasi mas prone siya sa miscommunication, no? And mas challenging yun na gawing mentally healthy yung inyong workplace, no? Yan. Pero ang mahalaga, i-identify niyo muna yung mga psychosocial hazards, no? And try to i-prioritize nyo sila, tapos i-try nyo muna silang i-address one at a time. No? Thank you po. And for our last question po, how do you handle conflicts or difficult interactions with colleagues to maintain a positive work environment? Yung conflicts, depende kung ano ba yung conflict, no? Ano ba yun? Work-related ba yun? Or personal? Actually, very challenging na how to handle conflicts. Meron sa managers, tinuturuan sila na mag-manage ng conflict at mag-handle ng conflicts. Ito, aalamin niyo muna yung buong storya ng conflict, no? Baka naman kasi may underlying na ano yun, na mahirap nang i-cure, no? O no, ayaw na nila talaga magkabate. Pero in a workplace, 'di ba? Kahit meron ka talaga doon na hindi mo makasundo, na talagang mortal kayo magkaaway, meron tayong pinaiiral na code of conduct sa workplace. Na dapat, pag nasa workplace ka, you should act professionally. Na dapat, trabaho lang, no? Walang personal. Pero mas maganda kung ma-determine ninyo yung root cause ng conflict and try to solve, no? Para at least, di ba? Maganda naman yung mga intentions natin na magkasundo lahat, no? At maging chami-chami tayong lahat sa workplace. Pero dito, meron tayong certain code of conduct sa workplace na dapat ay implement po natin, no? Which is yun nga, yung professionally na kailangan makitungo tayo sa mga coworkers natin in terms of trabaho. Pero sa labas ng trabaho, bahala na. Yan. Pero dito, meron tayong discipline din, no? Kapag nagkaroon ng inappropriate behavior sa work, magfo-fall yan under the discipline. Yung mga ganong mga bagay, no, na dapat meron din kayo sa company, no? Yung mga, yun. Hindi po. Doc, biglang may pahabol lang na question, no? Sorry this is our last question. Sure. So, Doc, good morning. Pinag-uusapan na po ba sa OSH ang pag-require ng mga employer to include psychiatrists as part of the health personnel requirement ng isang company? Ano daw, Paul? To include psychiatrist? Yes po. Yata. Yes, psychiatrist po. Okay. Hindi naman, no? Kasi yung psychiatrist, parang highly specialized siya. Tapos, ilan lang yung psychiatrist sa buong Pilipinas. If we require, if the law requires na magkaroon tayo ng psychiatrist, parang hindi matutugunan ng failure ng regulation yon kung sakali.
Siyempre, titignan din natin pag gagawa tayo ng batas kung feasible yung batas na gagawin natin. Kasi kung failure of regulation yan, hindi rin yan masusunod ng mga enterprises, didagdag Mhm. sa non-compliance. What we advise and what the mental health department order provision is yung sa hina-highlight niya yung referral. Kasi konti nga, ina-acknowledge naman na konti lang yung mga mental health professionals na kung hindi, wala man tayong psychiatrist sa workplace, at least i-refer natin sila doon sa mga mental health professionals. Hindi naman natin kailangan ng psychiatrist no, sa workplace. Ang mahalaga, andiyan naman sila, no? Pwede naman natin silang dalhin doon at i-refer, no? Yun. Ano pa ba? Yun, ine-emphasize din dyan yung prevention, no? Na kayang-kaya natin gawin. Sa lahat ng mga workplaces, sa HR, Safety and Health Committee, kayang-kaya po natin yung prevention, no? Hindi naman natin kailangan maging psychiatrist, counselor, para ma-prevent itong mga mental health conditions na ito. Bagkus ay kailangan natin as Safety and Health Committee members, i-identify natin yung mga hazards no, na nagko-cause ng mga mental health conditions. At yun yung pagplanuhan natin kung paano natin ma-minimize at ma-prevent ito na mag-develop into a full-blown na mental health conditions. No? Kapag naman wala tayong psychiatrist, mga psychologist, saka iba pang mga counselors, pwede naman natin i-refer. Hindi naman ine-expect ng DOLE sa inyo na i-manage natin yung kaso sa workplace level. No? Palaging nandiyan yung referral, no? Saka networking sa mga experts natin. Huwag nyo nang i-manage yun. Hayaan nyo na yung mga doktor, yung mga psychiatrist, saka mental health professional ang mag-manage noon. Pero sa atin, ang role natin ay huwag nating hahayaan sa level natin sa workplace na magkaroon ito. At gumawa tayo ng mga programa at polisiya na mami-minimize itong mga hazards, psychosocial hazards na ito para ma-prevent yung mental health conditions ng mga workers natin. Yes. Thank you, Doc. Marami pong salamat. And now, let's move forward po sa ating closing remarks. And this time, we welcome our OIC TPID Division Chief, Sir Ray Jose Soriano. Sir, good morning po. Thank you, Sir Paul. Magandang araw po no, sa ating lahat. Magandang buhay. Unang-una po, gusto kong pasalamatan si Dr. Ray Santa Ana. Palakpakan po natin si Doc Ray, no? Sa komprehensibong pagtalakay niya doon sa batas tungkol sa mental health at saka yung mga guidelines sa pagpapatupad dito sa private sector. Maganda po yung layunin ng batas at ito po yung magbigay ng suporta at proteksyon sa karapatan at kalayaan ng bawat manggagawang merong mental health condition, no? Pero sa ngayon, 6 na taon na nakalipas na isabatas yung mula na may isabatas yung mental health law, no? Malakas pa rin ang stigma, no? Pagka alam niyo na, iba yung dating pagka ay may amat yan, o kaya may tama, o may aning, di ba? Pagka na ano lang na, may mental health condition to, iba kagad yung pananaw ng publiko no, ng general public. Siguro, sabi nga ni Doc Ray kanina, dala na rin to ng kultura natin no? Yung kultura natin kasi, ibang-iba tayo, no? Mag-perceive ng tao. Kailangan perfect din yung di ba? Pag si babae, dapat ganito. Ang ayos niya, ang galaw niya. Pag si lalaki, dapat mag-isip yan. Kaya kanina,
Pag umiyak ka, hindi ka lalaki. Kaya di ba, bata pa lang tayo sinasabi. Umiyak si Sir Paul. Oy, Paul! Tumigil ka ng iyak mo dyan, magpakalalaki ka nga. Di ba? Para bang, ano ba yun? Ang sakit talaga. Ay, Mariosep, di ba? Naumpog yung bukong-bukong mo, yung tuhod mo, no? So, culture also and society also plays a great part, no? Lalo na nung pumutok yung pandemya, tumaas ng 25% yung mga kaso ng general anxiety daw at depression sa buong mundo. Lumalabas na hindi handa, no, yung gobyerno sa pag-handle ng mga medical condition pertaining to mental health, no, sa bawat individual na apektado. At sabi din kanina ni Doc Ray, ito yung mga nire-reiterate na, leadership will play a crucial role in reversing these trends. This is what we need to spark and renew the commitment in preventing and managing risk of mental health conditions. Dapat din po mag-allocate tayo ng pondo, hindi naman pwedeng puro ano to, di ba? Yung action pagka walang pondo minsan kapos. No, kasi sometimes decisions, actions need resources also para ma-achieve natin yung gusto natin na mangyari. Protecting the mental health of our worker means enabling them to function at their very best at work. Yun pa yung may nagtanong kanina, ang gandang justification, no? Pag na-ensure natin na ang ating worker ay peak sa kanilang mental health condition, it is tantamount to productivity. So hindi na lang, yun naman po lagi sinasabi namin sa OSH. OSH po kasi pag tinignan ng mga programa, no, ng mga management, lagi sinasabi gastos. Hindi po. So pwede natin sa i-reverse, investment to. At pag wala, ligtas, malusog, walang mental health condition ng ating manggagawa, the company becomes progressive. It becomes productive. Diba? So, tayo pong mga OSH practitioner, mga leader ng organisasyon, OSH consultant, sa mga kumpanya, mga occupational health personnel, those of awareness, yung may kaalaman tungkol sa usaping ito, no? We are in the best position to create a positive culture at work. Sana po magsama-sama tayo at gamitin natin yung ating influence to create a positive impact and a positive culture at work. No? With that, maraming salamat po sa pag-attend ninyo at huwag po kayong magsasawa, no, sa mga webinar series na to na sinisiguro po ng aming Training at Public Information Division in cooperation sa aming mga technical division to really deliver napapanahon, medyo mainit-init na usapin. So again, maraming salamat, magandang tanghali po sa ating lahat. Po, thank you po Sir Bong at sa mga magagandang points na iniwan niyo sa amin ngayong araw na to. Maraming salamat po. And now, ayan, let's go to pinakihintay ng lahat ang evaluation po. And now, everyone can fill up evaluation. Ito po. OSH, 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 kampiyon ka. OSH, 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 kampiyon ka. Ako'y isang manggagawa. Buhay at lakas ng industriya. OSHC ay sundin ka. Bayan ay maglingkuran. Ano mang sakit di makakapigil. Sa sakunay di pasisipil. Dahil OSH kampiyon ako. Iwasan ko na sa trabaho. OSH kampiyon ako. Kalusugay protektado. OSH kampiyon ako. Kaligtasan ay sigurado. OSH kampiyon ako. Kalusugay
After po natin mag-fill upan yung ah, evaluation form, pwede na po tayong mag-leave. At muli, magpapasalamat po kami sa patuloy na pagtangkilik sa aming OSHO webinar. Maraming salamat po and magandang araw and God bless po. Gusto